Tuluyan nang namaalam ang sikat na komedyante sa kanyang pamilya, kaibigan at mga tagahanga, kawala ng pera na pang tosto sa kanyang medikasyon kaya hindi na kinaya ng komedyante ito at hindi na nakaya ang kanyang paghihirap. Marami ang nalungkot sa balitang ito dahil isa na namang komedyante ang pumanaw. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get In Touch. Matatanda ang nag-viral at pinag ng lahat ang naging post noon ng komedyante na si Ate Shawi, ang impersonator ni megastar Sharon Cuneta, para humingi ng pinansyal na tulong para sa kanyang pagpapagamot dahil hindi na raw niya kaya ang gastusin sa ospital na ubos na rin ang kanyang ipon dahil sa kanyang medikasyon. Isinapubliko niya ang kanyang karamdaman at nagbabaka sakali na may mga taong gininto ang puso ang makatulong sa kanya. Pati na rin ang kanyang pamangkin na si Rafaela ay nagpost rin para makalikom sila at gumaling ang kanyang tita Shawi. Siya ay 45 years old at nakipaglaban sa sakit na liver cirrhosis. Pabalik-balik na raw siya sa Chinese General Hospital dahil sa kanyang lumalalang kondisyon. At ngayon nga ay binawian na ng buhay si Ate Shawi na Marvin Martinez ang tunay na pangalan. Kaninang alauna ng hapon, lunes, July 26, si Ate Shawi, sikat na impersonator ni Sharon Cuneta, ay pumanaw na sa Chinese General Hospital dahil sa sakit na liver cirrhosis. Kinumpirma ng pamangkin ni Ate na si Rafaela de Jesus sa isang kilalang entertainment column ang pagpanaw ng stand-up comedian na hindi nagkaroon ng regular TV program pero nakagawa ng mga pelikula na bigyan ng mga TV guesting at nag-show sa iba't ibang bansa nakipag-ugnayan si Rafaela Kagabi July 25 para humingi ng tulong mula sa mga taong may mabubuting kalooban Nangangailangan sila ng 60,000 pesos para sa hospital bills ng kanyang tita Shawi na hindi na umano nakakakilala at nakapagsasalita. Nagdesisyon ang pamilya ni Ate Shawi na ilabas na ito ngayong lunes mula sa ospital dahil sa kawalan ng pera. Pero hindi na nangyari ang kanilang plano dahil sumakabilang buhay na ang comedian impersonator ayon pa sa naunang pahayag ng pamangkin ni Ate Shawi na si Rafaela de Jesus, bago pa man siya pumanaw, hindi na po niya kami kilala. Malungkot na balita ni Rafaela tungkol sa kanyang tita Shawi. Kapatid na lang po niya ang kanyang kilala, si Tito Mark. Magsalita man siya, Mark lang ang sinasabi niya. Bukas po, lalabas na po ulit sa ospital si tita. Two days pa lang po siya ay sa ospital, umabot na agad ng 60,000 pesos bill. Ilalabas na po ulit siya bukas ng hapon. Sa bahay na lang po siya. Sumuka at dumumi pa po siya. Pero wala na lahat ang kanilang plano. Naubos ang perang naipo ni Ate Shawi dahil sa pakikipaglaban niya sa liver cirrhosis. Kaya nangangailangan pa rin ng financial help ang kanyang pamilya para mabigyan siya ng maayos na burol at libing. Dahil sa kawalan ng pera at pambayad sa funeral parlor, iniisip ng naulilang pamilya ni Ate Shawi na iburol ito sa isang barangay hall sa Tondo, Manila. Sabi ni Rafaela, pinag-iisipan pa po namin kung sa barangay hall o sa Dulce Funeral Homes siya ibuburol kasi po wala na po talaga kaming pambayad na pera. Sana po makalikom kami ng pera para pambayad sa Dulce. Sana may mga tumulong po para mabigyan siya ng maayos na burol hanggang sa huli sa mga nagnanais magbigay ng tulong para sa burol at libing ni Ate Shawi, maaaring magpadala sa Gcash na nakapangalan kay Ronica Rulin o magdeposito sa kanilang BDO Unibank Incorporation Savings Account sa pangalan ni Justin D. Castro. Labis-labis ang paghingi ng tulong ni Ate Shawi noon sa lahat na matulungan siya ng kanyang mga kapwa-artista, lalong-lalo na ang megastar, pero parang hindi pa nakarating ang balitan ito kay Sharon Cuneta. Hindi kasi kaya ng pamilya ni Ate Shawi ang bayarin kaya sila humihingi ng tulong sa lahat na may busilak na puso. Hindi talaga natin mapipigilan ang lahat kung tayo ay kukuni na talaga ng Panginoon. May mga bagay talaga sa mundong ito na ang Diyos lamang ang nakakaalam ng lahat. At hindi natin alam kung hanggang anong oras o araw lang tayo mamamalagi sa mundong ito. At kung wala ka talagang perang ipang tustos para sa iyong medikasyon, ay talagang tutuluyan ka talaga. Condolence na lang sa mga pamilyang naiwan ng komedyante na nagbigay ng saya sa bawat manonood. Ipagdasal na lang ang lahat na sana ay magiging maayos rin ang lahat at ipaubayan na lamang siya sa Panginoon. Mahirap mang tanggapin na may mama mamamaalam sa ating pamilya, pero wala tayong magagawa sa bagay na iyan dahil lahat naman tayo ay dyan din papunta. Hindi nga lang natin alam kung kailan at paano. Huwag lang talaga tayo mawala ng pananalig sa Diyos kahit anuman ang mangyari sa ating buhay. Dahil hinding-hindi naman tayo pababayaan ng ating may kapal. Sana hilumin na ng Panginoon ang sakit na nararamdaman ng pamilya ni Ate Shawi ngayon. At hindi na makakaramdam ng sakit sa katawan si Ate Shawi dahil winakasan na ng Panginoon. Lahat ng tao ay babalik talaga kung saan tayo nang galing. Mahirap at masakit man ito. Pero yan ang katotohanan na kailangan nating tanggapin. Rest in peace, Ate Shawi. Sana'y masaya ka na ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at eye button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod pumuli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.